Dahil sa mga taga Cagayan de Oro City, dahil sa mga Lanao del Norte, dahil din interesado magpariban sa kuha, dahil pwede ka mo ang muanhi diri sa Iligancity. Pwede ra ta mo iriban diri sa mo ang balay. Pero before mo muanhi diri sa Iligancity, dahil kailangan nagsabot na ta. Kung pila ang bayad sa inyong buhok, kailangan nag-send ta mo og pictures sa kuha sa inyong buhok kay para to ang masabutan kung pila ang bayad. Ayaw mo paglargo-largog anhi sa kuha dahil nga wapata nakasinabot kung tagpila ang bayad sa inyong buhok. Kumbaga dahil ba pilay pariban ninyo sa kuha. Kay basin ba magsayang-sayang ra mo sa iyong panahon din wa dahil ta nagkasinabot, please lang. Pero diri sa Iligancity dahil is diri ko mudawat og client diri. So ako ang home service ninyo diri sa Iligancity. So ang dawaton na jud ako diri sa mo ang balay dahil is katong gawas na sa Iligancity like Cagayan de Oro City, diri sa mga Lanao del Norte, basta gawas na siya sa Iligancity ba. Kay lagi dahil daghan kay nag-PM sa kuha nga magpariban sila Bukidnon, Diyos mio Cebu, di ta mo maabot diha. Dili kaya mo lupad sa Pilingguapa da sa Bukidnon o sa Cebu dahil please lang layo na kay na mga Davao. Shout out sa inyong tanan dra. Layo na kay mo dahil di na ako na maabot. Kung interesado mo magpariban sa kuha dahil i-PM ang picture sa inyong buhok o maura to dahil no by oy.